Fernando Ngit-Ngit. Salamat kayo salamat kayo, sir. Pagka-background ng mga presentation. Very accurate and very profound. So, ako talaga sa mga siya. Lagi ako. Yes, lagi ako. Amin. Yes. Kini ako kinandam, ako ibase sa Biblia. Ibase sa ako sa sinuwak ni Father Stia. Yung libro Deliverance. Yun sa ikaw manunay angkin. Kabalan ng angkin. Akong sakila niya doon, ako susok. Hope sa laong kayong anak. Ay kayo ito sok ang bibig. Hindi mo ka-prase sa mga. So, ngayon, hindi ko nagpapagawa. Kapagin ko, kapagin ko na, paanda na ako, ito na. Mereka usah dari na mabaura, usah mana, buyur besar, bila kau. Pero kan tu hingga yang aku bisa dikai. Dia, dunia itu apa orang? Dia kayu hijau, sarapa besar. Pero atau ini ako rin ang mandaro, talaga sa kayo, sa kawali mga nagigid na sobra sa square lugar. Kaya klase mo yun ka. Labi na iba kinin mo, kaya mula na rin kami silito. Ito mo silito. Kaya ko, Berka! Ano sa mo? Gatong doon ang tao ako nakita ng ito ba? Ako itutugan, wala kalit. Wala kalit. Sunod lagi angkin. Pelantai natin tawag sa so doon lang sa yawa sa atin na yawa ko Christian sa atin na yawa Laro yun. kiniyawa na kanina siya disguises na mo makita sa natin na sa may mahigin very beautiful yung dito na siya Yung classic. Kaya ko sa nila, ngayon ko niya. At ako na susuk sa ko, ay mukhang po, bating ng libro. Yung rin kong ikyaro tayo sa film story ko sa itong sige. This is the role of Socrates Fernandez Matalese. Pag-iin siya. Pero sa sarili rin, si Budak, kasi iba sa tao. Excuse me. Since never, and sometimes I visited in Manila, I never come across a woman named Lucy. Ako kailan doon kung may Lucy to Manila. Kaya rin akong ngayon din pag-aaral ng Roma, akong iputo, ngayon sa Duwagiti. Ako, wala nakikita niyo. Sa mga oras, ako din ng mga oras, yung pag, inuwanan. So kung iba, pagkabong lahat, nakaw rin ang sunod na mga ito, malamay mo din sa isa. Keeping mo sa paglawa pa sila ba. Angka ang ilang room. Diba mo taga-research sa anak taga-persistent. So, ikaw rin ito ngayon sila luangan nila. So, ano? Hindi ito iparang. Pero din ako, pati ko paano ba i-installe? What? Pagkakailangan ito ba? Sila sa lumagin ito. Kaya, namligya rin ito. Kaya, pinagpupila. 80,000. Pero na ito mga sa Rio Street. Suna. Pero sa 80,000. Yeah. May pagka Diyan din sa ngayon, ako tiba-tuwa, nangyari ito sa sige. Yung lahat sa challenge. Pero, ito,
Lantas, apoy ng city. Isu itu balik Tuhan, ambil sisi dosa. So, ego de ego, no, we did cash, not check it. So, beribadah itu, yang dua, itu sudah kasih. Sekarang city, proseso, bukan sih. So, kita ada ini praktis itu berbesar. Ayo dan kita. Mana bermodal saya di sebelah view pada melodi itu pengaruhan manusia kehidupannya sa mau menunggal mendekat ini juga susah saudara irore itu jadi itu dia sebenarnya sa Islam chapter 15 verse 8 you are not the possessor or owner of your own soul. God owns your soul. Dili kaya niya sinagalan. You know, pero dito mo nagkagamit sa itong lawas. Pwede mo na niya. Sa mga tasaliya, pagpalaw na, cancer na itong sampo, natin na yuga-yuga. So, please, we must believe there is yuga na. Naitawag sa kung saan mga kalito, pagtanaw niya, wala ka rin pagturo kalito ginagawa. Wala pagturo Diyos kalito ginagawa. Wala kaya Diyos, wala siya divine protection sa kanya. Wala kaya akong pahakak ninyo, magagawa ko na rin, magagawa ko na rin, paagi yung pigilin nito. Walong ika, steps. Pagkato na ko sa simbahan ni Padre Chris sa Suho. Ayan, simbahan Shrine of Jesus Nazareth. Natagan mo ko dito 15 minutes dito na mas. Pag-iwan na ko, wala ko ng tema kung saan ang hihilin niya. Suko na ko. May buong na itong pantay dito nga. Kalit, panindulong na ako, kaya sana pa. Ilan panggitan ko, bakit sa krus? Ano ba mga tawag na yagaw, sama kayo. Kumain ko ka, Surya, kumana sa akong pag-ikulong nila. Iwan ko itong pantay ko. So, there was a group of demons. Ilay-lay mo ko. So, gusto sila, hindi ko nakatag ni. Kaya magamit na nato ni individual. Magamit sa ganatong pinatawang biyawan. By the way, kanang sunan siyawa, ang great manangalag mga atheists. Kanang nag-grupo, isang sa reset na kita nag-grupo na worship siya. Magsisimba sila sa karas. Kaya sa Lubin, yuta ang religion of Satan. Pero kung yung pinawan sa hindi na ito, pinasa kasi ito na, yun, hindi mo nag-believe yan, di ba? Oo, ay na-appreciate. Ito, tutulog si Bahaya, ang religion sa kanas. Sa religion sa kanas ko, kaya sa Bahaya, sa Bahaya ko, ako, i-withdraw akong pinag. Panya-minyan. Yan, so kaya ako ang mga amigo si Carlo Enas si Ines Marquez. Tumiyarin ang daw, lulok dito sa Brazil. Ibunan mo yun. Dili ko sa mga sa anak ko, pero 14 million na posisyon. Ako kaya naon sa kanas. Yan si Cristo dito, ibang kalarang nga natin. Ikaw ba? Pwede ba kayo? Lahat na pwede naasa, tuloy. Direkta kayo ang nanatong. Kaya ginawa nito ko, kapanimas na ito. Pero ginawa ko, pag-upon sa iyan. Nagdamok ko. Si Usa na nilikap sa karwahe sa Holy Tabernacle. Nagdaraw si Holy. Magpera rin sa utang mo si Usa. Gusto na rin nilikat ang Holy Tabernacle. Maraga, Holy Sisa, pero ginawa ko rin.
kung masibisuti na nasa numerous of sila. Ngayong dinaway mo kay Ikap, kay Kaduna, Louis Kaduna. Only the anointed hands of the Christian pastors. Hindi mo parang he's a tried pastors. So, wala na, ibarugan na sila ulit mo. So, wala kong kinabuhi mo ang kanya. Hindi ako nakapit sa kamawali sa ito tuyong communication of intercourse. It is proven by the science. Although we regret only in orgasm, umuhan, but this is a tremendous issue of life. Pasalamat ang kagumot na kagila ng sinta, kung ako, sinteros, kaya I needed free, wala ko, bakit? Wala sa mong gano'n ka ng moritrends. Kaya nandiyan sila dito. Wala na rin ang ibadah. So, wala na. Suko na po isunin ang yawa ko sa inyong gusto. Wala dili ako ang mga principle na ilikad ng Biblia from the Holy Scripture. Yan sa libro ni Mother Sikia itong sources entitled Deliverance of Muhammad. Wala na ako may pahatag nito. Ruhi lang. Ruhi lang. Dili gusto ng yawa ng kapatawang Panginoon. Kaya, by ourselves, kita na nagsanasa. Gamito nila ito, nagtibugero. Now, ako rin ba sa mga paramdalin niya, ako rin nasigil niya. Ngayon, nawawala ito ang aking sa tanas. Kung sarili kita malansisan. Sikira, you know your strategy, your weapons, the enemy, hopefully you win the battle. Sikira, kung libaw ka siya, tanong sa kumunta, libaw ka sa ama sa kumunta, nagalaw ka katunga sa kira, nagalaw ka. So, wala ko, libaw ka sa siya, hihiyan sa tanas. Gawaw ka, mawaway niya, nagalaw ka. Now, una Diyo, punta na ito, tapos, ang Diyos na katagrasya sa mga kukusato, ang Diyos na patok sa mga kaitas, mga kibro sa Diyos. Kung doon na tayo ay, kung tayo nabuha, yan mo bigilin ng yawa, ewa, yan bigong din niya ko, ikaw bigilin ng lato, yan, mukitas sa mga eka, marihata, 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 mukitas sa mga eka. Don't do it, you're not different. So, kailangan yun na, higilin ng yawa, sa yawa, tinariso na to, kinuri mo tapos. Hindi ko makikimo dito. Ikaw ka makikimo dito. That is an act of humanity. Pero what? Kailangan limpyo na tulad. Wala tayo sa lahat. Ang tao, matanong, nabuntog sa lahat o isisilos. Away na gano'n itong tulad ba? Ang imo yung defense na pumuntan ka. Kaya ayaw, pumuntan mo kung saan. Ayaw din ito kung matok sa tao kung saan. Matok sa tao mo. Ipilihon din siya. Hindi siya daw sa pumuntan ng tao. Ito, tugo ang atong pagturo sa Diyos. Matok pa niya, sa pito, sukli ang yawa. Tinagay sa pito. Ano pito sa pito. Mahiling niya kagyawa niya, doon na, hindi ko daw ang pito. Yawa ulit. Segundo na sila, ang tao ko sa masaya kung sa akin. Hindi ko na daw, ayaw na. Kailangan na doon na kayo, doon na victory. It's not yours. That is a victory of God. But you are only used by God to defend yourself. Wala yung magtuhuga. Kita yung aware sa siya. Tubok yun yung tuhuga na Diyos. Then ikaw ba, kinasing-kasing at ako na kapindi ka siya. Si Jesus yun, no, pildi mo umiyawa. Yes, madami. Napiyaw yung isa sa iyo. Kung naman mo na, mapildi mo umiyawa ko na sa kanila. Tubok yun mo na. Kalima, ay kalipin mo umiyaw. Gabita ang ala ni Jesus. Sa Marcos 16:16, higit din yawa ko na sa kanila.
Yalaing resource power na ito, sa Maria. Kay patut pa sa Ginoo sa tugtog sa ulo siya. Sa Miguel, Pangulo sa Angel, kapili siya. Primarily, ito ang name of Jesus. Ay ito rin na ito ko sa Mahinay at sa Ilocate. Paano dito sa tubo? Ibong ka mo, ito, tingwa na. Di ka kita abstraction sa Mahinay play. Dito ko, kaya parang ko sa sububi na city sa doon. Ako, umamin. Lawa. Sila. Buting bulan video. May mo tanang may kapayulit ko gusto ko. Hindi ko ito maglasin. Kung wala doon ay mag-destruction, ito po sito. Susulit tayo. Karoon ko kong iba ako sa iyo regarding niya. Kaya ito na tuwing nagsimbang ng Maria, isip sa kapala sa Diyos. Kaya kasi hindi ko siya karoon na ako ano hindi siya. Malabutulit ako. Lawan ko yun. Malabutulit na din ang papay ko si Kanan. Pero tiho kita na pertim sa paa. Iro na wak. Iro sa kanya. Ayaw ko din bilihiya sa ngayon ko ng unayo. Yawa ko din. Kami ito mo ang name of the Father, Son, Holy Spirit. Silence. Puno. Wala nang giting ko sa kapatid. Yawa ko ang name of Jesus. Kaya, kaulong, gamitin na ito ang crucifix. Alang sa mga nakola, ang krus niyo. Kapadalan ka na itong ginaluwas, ang krus ng Diyos. Nono ko rin po ang Jesus. Kapantay ko itong sirpitin-pit, nakakita ko niya i-exercise. Iisa niya sa Kristo. Krus. Ya, kung sa dito ay dito kayo. Babae ito, anak sa totoo. Kamay babae ito, tingin siya, at lalaki ang buong panlaki na sunag sa iyo. So, gamit sa crucifix o sa Biblia. Sigurado. Ito ba, ang Biblia, ang balatuwi, hindi balaano niya. Pinagis na po na studi upang na po Efesos 5. Kaya, ay kalindi kung kabisog-bisog yung na nanganon ni kasi ako po ang Biblia. Basahan ng Salmos 5. All of Jesus. Salmos chapter 19 verses 1 to 16. At doon niya, muna yung Kristo. Ito gila sa asing Tore sa Isbahan. Ambat. Hindi juga mo sa tayo na sa namin. By the way, pala yung kami siya, pero di kontra ni Jesus, hindi na niya. So, wait the Holy Spirit. Ito niya sa mga. Ephesians 5, isisipin sa mitan ang tulong sa Diyos. Kaya mo niya gusto para bakit sa tulong sa Diyos. Gawa o, doon itaw ngayon. Kaya tiki bubuwa sa iyan kuya na sa lawas. Tiki bubuwa. Kaya doon may buwa sa Facebook sa sentro. Clarita ang mga kabay of South America. Sulat niya, pagpus ka. Yan ay tingog sa akin, do not disturb this woman. Do not touch this woman. This is mine. Tingog sila kayo. Ang tiguang na exorcism sa ito. Isunod siya. Pero ang sakito, suko din siya. Wala ba? Wala ba niya ayaw? Ikat sa mga Jesus. So na ayaw ang lugar ng production. Labi na kapagbayan na nag-uyo, may simba, may pagpasa sa purong sa Diyos. Dugay kayo po na. Busa, mag-away kayo kadewa, sumubog ka rin sa tayo dugay ka nito. Pero ayaw kayo kadewa. Pero kung sa mo, nagkara ayaw kayo kadewa. Biya kayo. Busa,
sa Lucas 11:8, kinahanglan natin ang buka. Torsibo, maisisigod. Bertemu kita ini kayak orang itu sih. Gimana? Makin so. Feel and power God, power musik. Kita kira-kira sa ginawa yung musik itu. Kaya, walang pusa. Magkagawa ng Yahweh. Ang Diwan, relax. Dia mereka, mereka. Pikir yun. Ayaw yung dia. Untuk anak Diwan, pati yung prayer. Ngayon, kumain ka mga po sa pingin siya, sundi yan po sa kanto. Panagan. Kaya mo balik ang Yahweh. Magdadagdagan. Lukas ang sila dito. Umusabot, pinuwa ka na ng Yahweh. Pag kumanin mo, exercise, relax na. Kailangan sila tao ko niya. Ayaw na. Kuli din na. No, sir. You are wrong. Iwalik niya. Magdana ka na. Krigo. Muna ikaw, kung ayaw na siya, magana siya, ayaw pinagin sa mga pagkanto. Hindi ayaw pagkanto. Diba? Doon na siya, prayer po, nakasika po na ng pagkanto. Bilhin ko ang nagya. Sundutin ko rin ipasa. Siguro, sibahan ko na. Pero, iyagaw na dito, iyagaw na dito. Hindi ko itong tao nito na elder dito. So, doon na dito. Tingnan ko siya, walking against you. Sundutin mo pasa. Different congress, iyagaw na dito. Sundutin, iyagaw na. White House. Bigyan ko wala kining at ihata nilo. Wala mo sugot ko gamit niya. Kaya po sa it's not only thinking, applying to anyone, but applying to ourselves. Kaya usually, kita naglaga silo, assign lang tayo ng yawa. Dili usarakan. Dia mempukul dia, dia mau berkampung. Dia kita akan saudara di sekayong Yudis. Dia katakan, Presiden Lord baik yang terima. Dosa ko niya. Wala na kita. So, wala na pinahal na kung so hindi kagatang ini ako yung si Dong Hikit. Ini dong, pagi elektrik saya yang sedikit, atau ini telur tadi elektrik saya. Doon mo yung panahon, maka zero itu. Kaya, sunod na lang ako, ano yung problema na ito, ng lima. Humble yourself. Nagawa sa humble yourself, bintigo na ang kala. Ibig kita, sa mayo at ang kala. Ay, kailan ko rin. Barong kita na tayo Brian, na rapatay sala. Katawan na siya. Katawan na. Sa puno, doon ay lumay ang sunat ng mga yung mga itong mga karsonde, nabangan nila, Gloria, few hours, semua grabe. Yato sa silver, pura pa ng person. Huwag mo niya. Kami si Francia, yung suriti, katupulukan ni President Nato. Nagpapalpansin mo, nakaandang ini. Sa akong ito, sa kutuong nita. Doon at andang. Lumudong ka din nato ito. Susubayin ito. Kakatawa, kay Lakita. Ipuno yan yun. So, pronounce the concept. Skala ni Jesus. Awa sa taas. Kumain ka daw sa pagpansin na kinakit hindi ba? Didalahaya, the name of Jesus. Wala akong katawa ko ba eh. Kumanduo namin. Doon ko pagpansin. Pero susubay na nakabantay sa witness na laki. Di-isa niya saya. Puti-puti ang paa. Nakupansin. Buwa. Kaya ka. So, preparation is very necessary. In that perspective, tugaw mo ito, pinagkaan. Kaya, pala, sila mo ito.
preparation of prayer. Ginulso, ang puno, limpyo na ito. Ipisaw ka. Mayari sa nunok, moto. Iya bertanong nga, naso, iyawan siya. O ikaw kag-iyawan sa hindi kayo naso. Pisig lang, pag-u kayo. Susana mo dito, nakatangka. So, yung kasi may iyanin mo na. Siya, naso, ako i-defender mo ka. Wala ka na. Pili ko yun. Sarap. Yuli na ako. Pili mo. Uli na kayo. Musimba ko sa iyo. Kadahon pa ang pagkala mo. Ato musimbahan. Yaisang nila kung bumulito. Salamat na lang. Kung isang ko talaga. Hindi may palit. Yaisang ko talaga. Bisa na. Mato, dito na eh. Ako kibaw sa ako eh. Bisa. Kaya dyan ako na dyan ako ah. Di ako ilus-ulo. Sa ito eh. Sukuliyan. Bumalan na. Kabidyan ako. Pinuwi mo na sa. Yan mo yung prayer ko. Nakasa. God. Latin. Yan. Kasi. Milis. Magsunod ko. Ikaw na. Kaya tagagawas. Wah! Ito na ang pagkukuyo ng mismo yung nagagawas na nilo. Sino? Ikaw na nagagawas. Isa. Diba? Sila na kayo ba? Paklik mo sa itong prayer book. Kaya siyempre ko meron na isa ni sa bigit. Ako na iba. Sinala na sa so ito. Si Senior sa bigit. Always. Doon okay, Senior sa bigit. Pamaya na niya mo niya. Ito ang bigit. Ang pamaya nito sa so. Murang yung bigit mo. Sinigil na ito. Buti yung itong nagtukonsulat na marsok. Hindi kayo sulat. So may mga na ko. Sali Pulimuter. Ito. Para ko sa Pulimuter. Ikaigo, sakit man. Murang mo pasok ba? Ako nga na. Oh, di man sakit. Buya na kong tubig. Sakit ka. There is power. Yung panalig sakit siya. Ang pili na itong bibita niya. Padula na ko. Madama ko prosedik. Sinatan ko sa kumibigo ka. Ikasama. Ikasama. Yan sa nilay ito. Yan. Dito piyo na ko saktan. Sus, babae nga. Biglo pala pa. Murag isumpag. Flat. Murag tulang hius. Ito lang sa ini prosedik. Nagkagaduhan. Kung may sunod. Hindi. Sabat na ko. Hindi. Sabat na ko. Jesus. Yes. Sabat. Jesus. Laro na. Jesus. Ginong Jesus. Yes, Ginong Jesus. Nagatuwa ko kami. Nagatuwa ko kami. Nagubra ko kami. Ginong Jesus. Luwasa ako. Jesus. Jesus. Babae na rin. So, result, tera rin. Ano niya ako? Naguniyak siya na. Nakailan ako. Pirmiro ako. Ang tuloy itong nabisi, itong nagkakaitan, nililito. Na yung panawag kaya yung naman ko, yung mga pasasakot sa kulit. No, it's not my son. Ito nga po, wala. Tutugla si Horo na ang ayaw pinilig yan. So, hilan niya. Magkawag maripalik, okay. Kung sige balikan ko, hindi ba ginawa ko? Biyaan mo, bumalik, iyawan na. Kaya pag sunak ko sa pala, pag kumulay kita muna, kaya kumulay kita muna, hindi ko may sura. Kaya ano ko kumulay kita rin na, ingon rin na, isulat ko. Kaya tapilan ako, isot. Ako ito. Ha? Tanaw ko si sulat ko, kaya very beautiful lady. Wow, okay na. Tungkol dito pa sa kuyawan, bukukeng sulat. Ako, anong ganyan? Sila ka ng puliso. Ano ko, nasapot ko sa Lourdes. Diris Lourdes. Ako walang kaya. Nabiligyan ko ka ng katong sa tingkit sa ayan na sila. Mula to. Yan, dito ko niso. Kaya ito ka. Ano, iso, kita ko. Hindi ko iso. Duman ako ko. Ako may iso. Iso, kita lang. Yaw-yaw ko. Si, umat ng merita ko sa Lourdes. Ako sa tubig, gusto na ito yan. Ito na sa ibig gusto ito. Yan, yan, ang ulit yung pipit sa akin.
So, wala ang isang na gamitan na niya. Wala akong gamit. Kini gamit ginagawa para sa mga jadi gusto gusto niya. Bisa mo kaapos pagluto suban. Wala kay yawa ay pagluto sa musika la basta pilihan ito na kung may mo kang mayroon. Yan mo tanong. May bubo sa buta. Buhay na buwa pang Espiritu Santo na. Kung saan gamitan na ninyo, for yourself, naku ako binigyan. Sa buong na Ulit ang dagsok na makaimu. so, salamat kayo sa PSL, Ha? Gladys, Adam. Yung radarat na itong mga speaker din, meeting sa natin tungkol sa St. Sinodal na mapil natin sa kultura. Tawagan niya si Brad Jeffrey o Jeffrey na punta sa St. Paris. Karoon na rin briefing na hindi kalidari sa kung nasuting niya kasi wala ka nakikita ito yung sumika na it must be affection, meditation, and philosophy. Salamat kayo ulit ang pinito. Singalan sa Espiritu Santo. Amen. Ito gusto, salamat sa mga kukma ka na mo, nalipay ayaw ng pamilya. Nalipay ko ng anghel na nalipot na na mo sa Libya, Libana, so likas sa anak na sila nalipot na din na nunay natin sa mga basta kami ito o kami gusto mo natin kung may mong insulin ko sa luwas sa mga mamunin ko ngayon sa Jesus ang lupos ang maapiraan sa kanapang singgit sa kagulat ng Diyo. Amen. Amen. Galan sa naman huwag sana ang Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo sa Dagsok na kayo sobra. Yes, Lord.